Good day everyone. Today, I will discuss a code in VB.NET that satisfies the question or the problem we have at hand. So we'll have a company that pays its employees on a weekly basis. So the employees are paid an hourly wage for the first 40 hours. And for any hours over 40, they are paid 1.5 times the hourly wage. So we have to write a VB.NET program that calculates the total payroll for the company. So the program should ask for the number of employees. Then for each employee, it should ask for the hourly wage and the number of hours worked in a week. So the program should use a loop to calculate the total pay for each employee and then sum this to get the total payroll. So let's go ahead and proceed to the code. So mag-start ta sa ato ang program. So first, declare na to si employee num as integer because employee num will hold the value of the number of employees in a company. Next, declaration of total gross and total net as double, then initialize na to siya sa iyang value as 0. So next, we will use a for loop. So I as integer is equals to 1. So ang value ni I mag-start sa 1 until sa value nag-i-input ni company dere sa number of employees may possible na values ni I. So, if ever mo exceed na siya sa value sa employee na mga iteration, ma-terminate ang ato ang for loop. So, inside our for loop, if kaning nga condition, mo return siya og true, so musud siya sa iyang statement sulod sa for loop. So first, i-ask niya si company sa name sa employee. So for example, may input si company og duha ka employee. So the name of employee 1 kay ang present na value ni I is 1 man. So mag-ask siya sa name sa first employee, then store na niya sa employee name rather. So next is the hourly wage. So stated sa atong problem na mag-ask siya sa hourly wage sa employee. So ang hourly wage will be stored sa variable na hourly wage as integer. So next kay mag-ask siya sa hours worked in a week. So gi-store na siya sa hours. So next is the declaration of gross salary and net salary. So ang gross salary mo na siya ang salary sa employee sa wala pa ang tax. Then, ang net is nanay tax. So, next is we have the conditional statement. So, if hours is greater than 40, then i-proceed niya kaninga calculation sa gross salary. So, ang condition niya if ever si employee mo exceed siya sa 40, ang katong sobra sa 40 na iyang hours na gi-work is ma-multiply siya into 1.5, then multiply siya sa iyang hourly wage. Then if ever wala ni sobra or igo ra ni 40 hours si employee, ari siya sa else statement. So si gross salary will be hourly wage multiplied by hours then. And if na niya or i-end niya si if condition, else if condition. So next is i-print niya si gross salary if ever kung unsan ang na-perform sa atong code or unsay result sa condition dire sa if statement. So yung i-print dire then declaration, dim tax as double. So, ang tax sa employee is 0.2 sa iyahang gross salary. So, net salary. So, ang net salary is i-minus nimo ang gross salary sa tax. So, muna ni ang sweldo sa employee. So, sulod sa atong for nga loop, while ga input si company sa information sa sweldo sa employee, magtotal siya or iyang gina-add ang total gross o total net sa kanang company. So, after na niya,
I-print niya ang employee name, then ang gross salary, then ang tax, then ang net salary. After sa usa ka iteration sa atong loop, if ever true inigbalik niya sa condition sa for loop are, inigbalik niya dire true gihapon, mo proceed gyapon siya, buhaton gyapon to niya nga kaning mga statement sulod sa for loop. If ever ang value ni I mo exceed na siya sa value ni employee num, mari siya sa next niya statement or i-proceed niya dire nga statement gawa sa for loop. So gi-end na niya si for loop. So after na kay i-print na nato ang total gross salary, ang result ani niya kani sa sulod sa atong for loop and the total net salary. So then gi-end na to atong program. So we will try the program. Ato siya iparan. So nag-ask yap sa number of employees. So we'll try 2. So name of employees we butang na to John. The hourly wage of John is 150. So hours worked in a week, we'll put 39. So 39 ubos siya sa 40. So ang 39 i-multiply siya sa hourly wage ni John na 150. So next, kay print niya ang gross salary ni John, then ang net salary niya. So yung gross salary is 5,850, then tax is 1,170, then ang net salary is 4,680. So next is we have, so true pa man siya po ng kondisyon niya kay ang value ni I, so na-iterate siya into 2. So true gihapon ang atong kondisyon sa sa atong for loop. So next, put Jane. Early wage same as John, 50. For this time, atay butang as 45. So, employee Jane, gross salary niya 7,125, tax, then ang net salary. So, lastly, i-print niya ang total gross og net sa ato ang employee. So, as we noticed, ang atong for loop ni iterator siya graduha. Kay kaduha ra siya nag-ask sa name of employee until diri na part, diri nga part. Then second is kani siya. Then after na iyahan nang gi-terminate ang for loop, then iyahan nang gi-print si total gross og si total net sa sa company. So let's check if na-meet na to ang situation sa problem. First is nag-ask siya sa name sa employees, then nag-ask siya sa hourly wage kani siya name of the employee, then hourly wage, hours worked in a week. So hourly wage, number of work, hours worked in a week. Then ang for loop, so use a loop to calculate the total pay for each employee and then sum this to get the total payroll. So muna siya ang total gross ug total net sa salary.